Taimtim na nagdasal sa kani-kaniyang tahanan ang mga Muslim sa paggunita ng Eid-ul-Fitr nitong linggo. Ang Eid-ul-Fitr ay isang kapistahang Muslim na palatandaan ng katapusan ng Ramadan at pagtatapos ng panahon ng pag-aayuno. Ayon kay Imam Nasser Imbala, pinuno ng Muslim Community of San Fernando, Pampanga, bagaman hindi sila sanay ng walang pagtitipon, kanilang nirespeto ang utos ng pamahalaan ukol sa pagbabawal sa mass gatherings. Yung mga Muslim po ay pinapayuhan na kami ay gawin ang aming pagdarasal sa aming mga bahay. Kaya nga po, nagpapasalamat din po kami sa pagtugon ng aming mga Muslim community. So, ang ginawa po namin ay lahat ng bahay, lahat naging bahay sa sambahan. Malaki naman ang pasasalamat ni Imam Nasser sa tulong na ibinibigay ng lokal na pamahalaan at ilang pribadong grupo sa kanilang komunidad. Pero sa amin naman po, sa awan ng Diyos, sa pagkikiring o pag-aalaga ng ating lokal na pamahalaan, ay nagbigay naman sila ng mga ayuda sa lahat ng mga Muslim. At iba pa doon, mayroon naman mga private citizen o private organization na tumulong sa amin. Dalangin naman ni Imam Nasser at ng kanilang komunidad ang matigil na ang krisis sa panahong ito. Unang-una po, ang pinagdarasal natin ay unang-una yung kapayapaan. Pangalawa, yung sana po maalis na yung nararanasan natin na pandemya sa panahon na ngayon. Pangatlo, ay andun po yung sana magkaisa lahat na magtulong-tulungan po tayo. Pagkatapos nitong COVID na ito, may bangon natin ulit yung ekonomiya ng ating bayan. Mark Calas, CLTV News.